pa rin. Hinahanap ko na kung saan-saan si Genji, pero talagang hindi ko pa rin siya makita. Ganun ba? Bakit parang baliwala sa'yo? Hindi na nga natin mahanap sa lugar na to ang Thunder Emperor nating si Genji. Hindi na kaya babalik sa atin si Genji? At sa Mogun City? At hindi na ba siya babalik sa vaults? Hindi ako makapaniwala sa ugali niya. Nang dahil sa lalaking yun. Malaki na tuloy ang pinagbago ng ugali ni Genji. Hindi ko mapapatawa na lalaking yun. Eto, inumin mo. Giniginaw ka eh. Hindi naman. Anong hindi? Eh, kitang-kita sa mga mata mo na seryoso ka at nagyayalon laman ang katawan at utak mo. Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala, Mozart. Baliwala lang ito. Hey, bakit ka nadapa? Kung hindi ako nagkakamali, ikaw yung sikat na bulag na nagbibiyulin na si Otowa Madoka. Balita namin, mamahalin yung biyulin mo ah. Alam mo, delikadong nilalabas mo yan. Amin na lang yan at iingatan namin. Pero siyempre, hindi na namin ibabalik yan. Wala na sulyan. Ano ba? Tago ako! Mozart! Visit ka! Ngayon, gagawin kita punching bag! Alright! Nakita rin ko! Sobra naman! Napakalupit mo naman sa isang alaga. Oh, ito na ang aso mo. Ang cute niya. Patawad? Huwag kang humingi ng tawad. Wala ka namang kasalanan eh. Ang may kasalanan ay ang mga bugoy na to. Ang yabang mo ah! Siguro siya! Si Kasuki! Ang bango niya. Sino kaya siya? Ang tatapang niyo naman. Hindi niyo ba nakikilala kung sino ang lalaking ito? At bakit? Sino ba yan? Si Amano Genji. Para malaman niyo, siya ang dating pinuno ng grupo natin. Anong sinabi mo? Ang lalaking yan ang Thunder Emperor ng Shinjuku? At siya rin ang dating pinuno ng Vault? Ang pinakamalakas at pinakamagulo? Ang sinasabihan ng itim na kapangyarihan? Hindi! Hoy, hoy kayo ah! Nasaktan ka ba? Hindi. Sino ka? Ako nga pala si Amano Genji ng GetBackers. Ikaw naman si Madoka, tama ba? Late ka na kasi, kaya sinundo na kita. Naku, salamat. Siya nga pala, Kasuki. Maraming salamat sa tulong mo. Pakiusap, Genji. Nakikiusap ako sa iyong bumalik ka na sa grupo natin. Naku, pasensya ka na, pero masaya na ako sa bagong partner ko sa trabaho. Masaya ka na? Ganun ba? Alam mo kasi, mula nang mawala ka, para bang nawala na ang grupo ng kontrol at diskarte sa trabaho. Ano ba yung sinasabi mo? Hanggat nandiyan ka, Kasuki, walang magiging problema. Hindi ko na kaya. Dahil yung tatlo, hindi pinuno ang tingin nila sa akin. Wala silang ibang kinikilalang pinuno, kundi ang Thunder Emperor. Ikaw yun, Genji. Hindi na ako ngayon isang Thunder Emperor. Ano ka ba naman? Pero Genji... Para sabihin ko sa'yo, ako na ngayon si Amano Genji ng GetBackers. Talaga? Ganun ba? Pasensya ka na. Tara, Madoka, umalis na tayo. At kayong mga bugoy kayo, saan kayo pupunta? Magpapalamig lang. Sino nag-utos sa inyong gawin ito? Wala nag-utos sa amin. Para ba sa pera? Nagawa niyong patulan ng isang bulag na babae. Diyan na muna kayo at pagsisihan niyo ang ginawa niyo. Miss Madoka! Mr. Sugihara, ba't nandito ka? Ano ba namang tanong yan? Nung nabalitaan kong nandito ka sa delikadong lugar na to, talaga namang nagmadali akong pumunta rito. Ayos lang naman po ako eh. Eh paano ka na kung sakaling may nangyaring masama sa'yo? Pero hindi naman po masama ang lahat ng tao dito. Tama ka dyan. Katulad na lang namin GetBackers. Hindi kami masama, tinutulungan pa namin ang mga taong nasa delikadong sitwasyon. Sino ka? Pasensya ka na. Ako nga pala si Mido ba ng GetBackers. Halika kayo, pumasok kayo sa loob. Pasensya na kayo kung marumi rito, ha? Sige, tuloy lang. Alam mo, napapansin ko sa'yo, mas mabait ka sa mga kliyenteng mukhang maraming pera, ano? Tumigil ka. Natsumi, iced tea nga. Sige, boss, isa raw pong iced tea. Narinig ko. Stradivarius? Oo. Ano ba yun?
Isang violin na ginawa ng sikat na Italianong tagagawa ng instrumentong si Antonio Stradivari. Gano'n naman kamahal yun? Pinakamababa ng 20 milyon. Pero pag maganda ang quality, mga 100 milyon. 100 milyon? Pero di ba Stradivari na yan sa'yo? Eh bakit kailangan mo pang kumuha ng 100 yun? Anong dahilan mo? Itong sa akin kasi, eh peke. Ha? May kumuha ng tunay ko nang hindi ko alam. Gusto ko sanang maibalik sa akin sa lalong madaling panahon ang tunay kong Stradivarius. At ang taong nagnakaw nun ay walang iba kundi si... Ang lalaking ito. Kilala siya sa buong mundo bilang violinist at isa siyang batang negosyante. Ganun pa man, may sabi-sabi na malakas ang loob niya dahil konektado siya sa mafia. Siya si Akutsu Junseke. Ha? Si Shido? Sandali lang, paano ka naman nakasigurong si Akutsu nga ang siyang kumuha ng tunay na violin mo? Hindi ako sigurado dahil hindi ko rin naman nakita. Pero nung narinig kong pinatutugtog niya yun, doon ko na siguradong violin ko yun. Nung nakaraang araw kasi nagkaroon kami ng joint concert. Walang kaduda-dudang ang tunog ng ginamit niya ay ang tunay kong violin. Binigay yun sa akin ng mahal kong guro kaya mas mahalaga pa yun kaysa sa buhay ko. Pero nung magtanghal kayo ng gabing yun, pareho kayong pinuri ng lahat ng tao. Walang sino mang nag-akala na peke pala ang gamit mo nun. Isang mahusay na violinist si Madoka at sinasabing binigyan siya ng Diyos ng pambirang pandinig. Kaya kapag sinabi niyang peke ang isang instrumento, walang dudang peke ito. Nakikiusap ako! Tulungan niyo sana ako sa bagay na to! May paraan ba kayo para maibalik sa akin ang tunay kong instrumento nang kahit bago mag-alas 7 ng gabi? Bukas ng alas 7 ng gabi? Parang ang bilis naman yata nun ah. Meron akong mahalagang pagtatanghal. Talagang napakahalaga. Dahil isa na yung concert. Ang tunay na violin ang mahalagang magamit ko sa concert. So nakikita ko naman sa'yo, mukhang hindi ka naman nagsisinungaling. Hindi ba, Genji? Oo nga. Ibig sabihin? Kami ang mga dakilang tagabalik. Ang GetBackers ay tinatanggap ang misyong ito. Maraming salamat sa inyo. Ayos! Dahil napagpasyaan na, ito ang strategy. Alright! Si Akutsu Junseke? Kailangan malaman ni Shido ang tungkol dito. Mamayang gabi, sa bahay ni Akutsu, may bisita siyang mula sa Italia. At para salubungin ang mga panauhin, nagpatawag siya ng mga magtatanghal. Mabuti pa sigurong palitan na natin ang mga magtatanghal sa bahay nila para mabilis tayo makapasok. Maayos na ang plano natin. Hindi na siguro natin kailangan pa si Natsumi. Okay lang ako, boss. Sa totoo lang, mas magiging masaya nga ako kung makakatulong ako sa grupo eh. Makinig ka, Natsumi. Delikado mga kalaban natin ngayon dahil mga konektado sila sa mafia. Ayos lang nakasama siya. Kaya nga quintet kasi 5 miyembro ng grupo, hindi ba? Pupunta si Genji? Sige, magaling. Ang totoo, wala akong gagawing masama sa kanya. Galit ako sa partner niya, na si Midoban. Sige, sabihin mo kay Kasuki na huwag siyang makikailan pa rito. Malas nila. At nalalaman ko ang mga plano nila. Alam ko, dahil mga estupido ang mga tao, wala silang panahon na pakinggan at intindihin ang mga sinasabi niyong mga hayop. Ingatan niyo ha! Siyempre naman! Ngayon, tayo na sa loob. Ganun ba? O sige. Ang babae na yun talaga. Mas may nabuti pa sana niyang manahimik na lang. How ba need mo, boss? Nandito na po ang quintet na magtatanghal mamaya. Sige, lalabas na ako. Sa iyo ko muna ipagkakatiwala ito. Gusto kong bantayan mo itong mabuti habang nasa labas ako. Huwag mong pababayaan, Ishiki. Bayata mga miyembro. Tama. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, hindi makakapunta ang original group. Kaya kami nang papalit. Magaling din naman kaming mag-perform eh. Wala kayong dapat ipag-alala sa amin. Siguraduhin nyo lang. Dahil ang mga darating kong bisita mamaya ay importante kong business partners. At gusto ko sanang bigyan nyo sila ng isang napakagandang pagtatanghal. Mapakikitaan nyo ba ako ng violin performance? Hindi pa kasi nakatono yung violin namin eh. Kailangan magustuhan ko ang pagtatanghal nyo. Parang sila ang mga tanyag na musician sa iba't ibang parte ng mundo. Natitiyak kong mga panauhin niyang Italiano ay membro rin ng mafia. Ano sa tingin mo, Ban? O bakit? May nasabi ba ako?
May problema ba? Umpisaan nyo na. Magaling. Mahusay ang ginawa mo. Sa ngayon, magpahinga muna kayo para sa pagtatanghal nyo mamaya. Korobe? Po. Samahan mo na sila sa kanilang kwarto. Mag-iwan ko muna kayo. Ay! Nakakakaba! Buti na lang, naligtas tayo ng evil eye mo, Ban! Hoy, Engot. Bakit ko naman gagamitin ang evil eye ko sa mga yun, no? Ha? Ang ibig mo sabihin, Ban, tumutugtog ka talaga kanina? Kalokohan! Ang galing mo naman! Di namin alam na marunong ka pala. Hindi itong oras para pag-usapan yun. Kalimutan nyo na muna yun. Ilabas nyo muna sila. Pasensya na kayo ha. Masyado bang maalog? Ayos lang. Kung ganon, kailangan ko lang palang protekta ng violin sa mga taong yun. Ganun ba? Tama. Kailangan hindi nila maisakatuparan ang plano nila. Huwag kang mag-alala. Laging maayos ang trabaho ko. Ikaw na ang bahala. Ah, siya nga pala. Dahil espesyal ang okasyong ito, gusto kong maghanda tayo ng magandang palabas. Isang palabas? Oo. Sa halip na quintet, gawin natin ito isang circus show. Sandali nga, Ginji. Ano bang tinitignan mo dyan? Wala naman, Ban. Yung lalaki ba na nasa background ng litrato ni Akutsu sa magazine? Alam mo rin pala. Natural. Ang totoo niyan kasi, kaibigan ko siya nung kasama pa ako sa grupong Bolts. Isa siya sa mga hari. Ang Beastmaster na si Shido. Beastmaster? Sa isang sipon niya lang, mapapasunod niya ang mga hayop at nakakausap niya ang mga ito. Ah? Ganun ba? Eh ano naman kaya ang ginagawa ng taong yun dito? Hindi ko rin alam eh. Basta ang alam ko lang, magmula nang umalis ako sa grupo namin, nagkalat na ang Bolts. Kaya nasisiguro kong galit siya sa akin ngayon. Magkaibigan ba kamo kayo? Mm-hmm. Eh di kung ganun, hindi siya masamang tao. Maaari tayong magpatulong sa kanya para makuha ang violin. Pero Ban... Ano? Pwede na ba tayo mag-umpisa? Ayun ang violin. Ayos. Umpisa na natin ngayon ang plano. Mamaya habang ginagamitan ko ng evil ay ang mga mokong na to. Kunin mo yun, at kung may oras pa, kunin mo ang lahat ng violin dito. Maliwanag ba? Sa ganung paraan, masusubukan ni Madoka isa-isa. At malalaman niya kung anong tunay doon. Magandang plano yan, Ban! Kayo talagang dalawa kung gumawa kayo ng plano niyo, masyadong critical, no? Ngayon, uumpisaan ko ng gamitin ang evil eye. Teka, ano to? Lagot na tayo ngayon. Ngayong gabi, may inihanda kami sa inyong isang napakagandang palabas. Hindi maaari ito. Masyadong masikip dito. Magiging maayos din ang lahat. Ayos lang. Alas 7 na. Isang buong araw na lang ang natitira. Anong gagawin ko? Pakiusap, Mozart. Dalhin mo ko rin sa lugar kung saan yung naaamoy kong instrumento. May naaamoy akong maliliit na kahoy at pangtipa. Ang dami namang instrumento rito. Pero anong gagawin ko? Wala akong sapat na oras para kilatisin silang lahat. Alam ko na! Kakaiba mga bilin dito. Luma silang lahat pero magagandang instrumento. Sino yan? Maaari ka bang tumugtog sa akin? Gusto mong patugtugin to, di ba? O
bakit. Hindi ito yun. Alam kong hindi ito yung tunay na violin ko. Kung ganun, nakakalungkot pala. Teka, sino ka ba? Ako si Sido. Tauhan ako ni Akutsu. Huh? Huwag kang mag-alala. Wala akong intensyon na saktan ka. Kaya nga lang, hindi ko pwedeng ibigay sa'yo ang violin mo. Walang personal, ang trabaho lang. Pero... Mas mabuti pa kung tumakas ka na lang. Hindi magtatagumpay ang GetBackers dahil pipigilan ko sila. Sige, paalam na, Mozart. Ano mo nalaman ang pangalan niya? Ayun na! Ayos! Tayo na, bilisan niyo! Nakakakaba naman, pero masaya! Ay, Natsumi. Sumama-sama pa kasi ako rito eh. Talaga? Gumagamit siya ka mo ng evil eye? Lagot siya dahil tatlong beses niya lang pwedeng gamitin ang evil eye niya sa loob ng isang araw. Dalawa na lang. Wala si Madoka! Sa kaya siya nagpunta? Wrong timing eh. Paano na ngayon? Hiwa-hiwalay tayo para mas madali siyang mahanap. Seryosohin na natin ang trabahong ito. Hanapin natin si Madoka, pati na ang pinapahanap niya sa atin. Areglado! Siyempre, tayo yata ang undefeated GetBackers! Ito na ang pagkakataon mo. Paraan ka ka! Man, gawa mo na paraan! Okay! O ano, bakit di mo gamitin sa kanilang evil eye mo? Ikaw pala si Sido. Sinasabi ko na nga ba? Tingnan ko lang kung kaya mo to. Tumingin kayo rito, mga taga! Ngayon, isa na lang. Naloko na! Ngayon, naubos mo na ang espesyal na teknik mo sa pakikipaglaban, Midoban. Wala pa nang ganun ka-interesante sa'yo. Kapartner ka pa naman ni Genji, pero nakakatawa ka lang pala. Tama na, masyado ka maingay. Kung gusto mo, dun tayo sa labas eh. Natatakot na ako. Ano na kaya nangyari sa GetBackers ngayon? Ang tunog na yun! Hindi ako pwede magkamali. Yun ang violin ko! Pinatutugtog ito ni Akutsu. Siguradong malapit lang siya rito. Ah! Nahanap din kita, Madoka! Kenji! Mangmang ka talaga. Dito mo pa ako niyaya sa labas, ha? Hindi mo ba nararamdaman? Napakaraming nakatutok sa'yo dito sa gitna ng kadi. Ikaw ang mangmang para labanan ako. Dahil masyado mo akong ginagalit. Ipapakita kong ang kabangyarihan mo ay walang silbi sa'kin. Sa